Hello, si Alvin ng Alvin Tries Tech and I do tech reviews, tech tips, and tech guides. Ito ang unboxing ng pinakabagong release ng Realme na phone, ang Realme 5i. Pero guys, bago ang lahat, pag-usapan muna natin yung nangyari and nangyayari sa Taal. So napakarami ang nabiktima ng Taal volcano eruption and currently, fellow tech YouTubers including me have decided to do a collaboration with Realme Philippines para matulungan yung mga biktima ng Taal volcano eruption. So para makatulong sa kanila, all the proceeds of this video as well as yung mga video ng mga tech YouTuber na nakipag-collaborate with Realme Philippines, ibibigay namin yon as charity for the victims of Taal volcano eruption. And to add to this, kung ano man yung naipon namin mga tech YouTuber para ibigay sa Taal victims, Realme has also agreed to give the same amount to them. So just by watching our videos, you can actually do your part and help the victims of Taal. So with everything that's been happening right now, I hope that everyone, especially those who are living nearby Taal volcano, na mag-ingat tayo and keep safe. And I do encourage na hopefully everyone does their part para makatulong sa mga victim ng Taal. So again, going back to the Realme 5i, ito yung review ko. At yun nga, hindi ko napapatagalin, i-unbox na natin tong pinakabagong cellphone nila, ang Realme 5i. At syempre, para ma-unbox natin yan, kailangan ko yung trusty cutter ko. Okay, so ayan, natanggal na natin yung pinaka-cover ng box. So, kung mapapansin nyo, para sa mga Realme phones talaga, napakadilaw ng packaging nila. At itabi na natin itong pinaka-cover niya. Doon na tayo ngayon sa other contents ng box. So itong cover na to, pag tinanggal natin, makikita natin agad yung cellphone. Pero mamaya na tayo doon sa Realme 5i. Dito muna tayo sa pinaka-compartment na to. So, naman ng compartment na to is yung SIM ejector tool natin. So, itabi na natin ngayon itong compartment na to at move on naman tayo sa other contents ng box. After nitong cover na to, makikita natin is yung charger naman at saka yung cord ng Realme 5i. And then, yung power adapter that comes along with the phone is a 10-watt charger. So, yun na ngayon yung pinaka-contents ng box natin. Move on naman tayo ngayon dito na sa Realme 5i na cellphone. Okay, itabi ko lang to ngayon para makapag-ayos tayo and then move on na tayo dun sa cellphone mismo. So, ito na ngayon yung cellphone. Tanggal na natin siya dun sa packaging niya. And wow, okay. So, ayun, okay. Actually, first time ko lang din makita talaga in person yung pinaka-likod and yung pinaka-design ng Realme 5i. And I would have to say na nagustuhan ko actually yung design na ginawa nila dito. Very unique siya actually for smartphones. Ngayon lang ako nakakita ng gantong likod ng smartphone. Parang textured yung likod niya and meron siyang parang sun rays na design. And I really like yung ganong effect niya. Actually, napaka-classy niyang tingnan for its price. So I'm really impressed with what they did with this one. Ayun, kung titingnan nyo, kahit anong hawak ko sa kanya, wala actually masyadong fingerprint marks. So napakagandang upgrade nun mula dun sa mga dati nating cellphone. Ay nga, since sobrang kintab nila, gusto nila magmukhang glass yung plastic, napaka-fingerprint magnet ng mga cellphone na ganun. So, with the design of the new Realme 5i, as in, kahit anong hawak mo sa kanya, hindi siya makakapitan ng kahit anong fingerprint. And then ngayon, i-on ko na tong phone na to para ma-set up siya, para makapagbigay ako ng first impressions ko regarding this phone. Pero bago yon, move on muna tayo dito sa camera ng phone na to. So, ang camera ng phone na to, same with the Realme 5, again, meron siyang quad camera setup. And dun sa quad camera setup niya, meron siyang 12 megapixel na main camera, an 8 megapixel ultra-wide lens, and then a 2 megapixel macro lens, tapos another 2 megapixel depth sensor. So same as dun sa Realme 5, I'm really impressed dito sa Realme 5i kasi grabe, nakagawa sila ng quad camera setup for a cellphone that's actually less than 10,000 peso. Napakalaking value for money nito sa cellphone natin. Although hindi ganun kataas yung megapixel count natin, it makes up for flexibility. So mas madami tayong features, marami tayong magagawa dun sa apat na camera ng cellphone na to. And then, para naman dun sa selfie camera natin, we have an 8 megapixel selfie camera.
I will be making a separate video for this para alamin kung gaano ba kaganda yung camera ng Realme 5i, kung kaya niya bang tapatan or kaya niya pang mas gandahan yung performance ng camera ng Realme 5. Okay guys, so ayan, na-setup ko na yung phone na to, pero bago tayo mag-move on doon tayo sa ibang sides at physical parts naman ng phone na to. So sa pinakataas ng phone na to, wala tayong makikitang kahit ano. And pag-move naman natin dito sa right side niya, meron tayong lock button which also doubles as the power button. Ngayon, dito naman sa left side, meron tayong SIM card tray and then yung volume buttons natin. And then pag-move naman natin dito sa babang part ng Realme 5i, makikita natin yung headphone jack. So it's good to know na meron pa rin tayong headphone jack sa cellphone na to. And then yung speaker grills natin. And lastly, yung charging port. Sadly, with the charging port nga, ayun, micro USB pa rin yung ginagamit ng Realme 5i. So medyo disappointing na naka-micro USB pa rin yung Realme 5i, but still understandable since nandun nga tayo sa budget side ng mga cellphone, less than 10,000 pesos, meron talaga tayong mga ganong sacrifices. Pagdating naman sa likod, maliban dun sa napakagandang design natin na wala masyadong fingerprint marks na magagawa, at dun sa quad camera setup natin, meron tayong fingerprint scanner at very responsive siya guys. So ayan, kapag hawak ko siya tapos na-try natin yung fingerprint scanner, agad-agad siyang mag-unlock. And pagdating naman natin dito sa harap ng cellphone na to, we have a 6.52-inch IPS LCD screen with Corning Gorilla Glass para mas protected yung screen natin from damage kapag nalaglag natin siya. Ngayon, dun naman tayo sa specs ng cellphone na to. So this cellphone sports a Snapdragon 665 chipset with an Adreno 610 GPU. So very ideal siya for gaming, especially for a budget cellphone. And then para naman sa RAM natin, meron tayong 3GB of RAM and then 64GB of built-in storage. What's good about this cellphone is meron tayong expandable memory of up to 256GB and then dual SIM yung SIM tray niya. And aside pa doon sa battery naman, meron tayong 5,000 mAh na battery, especially para doon sa mga tao na talagang tutok na tutok sa cellphone nila. So with the 5,000 mAh battery, that guarantees at least siguro mga 1 day or almost 1 day of usage bago natin i-charge siya ulit. So napakalaking bagay again nun for a cellphone that costs less than 10,000 pesos. So in general guys, ano ba yung ikinaiba ng Realme 5 sa Realme 5i? Well, first and foremost, yung design niya guys, ayan, unlike nung Realme 5 kung saan glossy yung back natin, this one textured yung back natin. So mas less yung fingerprint marks, mas malinis siya tingnan, and personally, mas gusto ko actually itong design na to kasi mas malinis siya and mas classy siya for me. And aside pa doon, this phone actually offers reverse charging. So, for a phone that's less than 10,000 pesos, to have that feature, napakalaking bagay nun. If kunwari, meron pa kayong extra na cellphone or meron pa kayong mga extra devices na dala at low bat na yun, you can actually charge it using the Realme 5i. So, yun yung difference ngayon ng Realme 5 sa Realme 5i, yung pinakabagong launch na cellphone ng Realme ngayong taon. And lastly, for the price of the cellphone, this phone actually costs around. So for that price guys, I would have to say na napakasulit ng Realme 5i. If you're coming from phones like the Realme 3, definitely upgrade to the Realme 5i. Yung mga onting upgrades na yun, still worth the money. So ano ba ngayon yung first impressions ko sa cellphone na to? Okay, unang-una, kailangan kong purihin yung design sa back ng cellphone na to. Sobrang natuwa ako sa design niya na ayun nga, wala tayong masyadong mga fingerprint marks na may iwan kasi textured yung design niya. And then yung parang rays niya na lumalabas kapag naliliwanagan siya. Sobrang classy nun para sa akin. And also dun sa pinaka-color talaga ng cellphone na to, kapag sa malayo, very gradient and shiny siya. Para sa akin, napaka-classy nun. Aside pa doon, natuwa ako na meron siyang features such as reverse charging na although naka-micro USB pa din tong cellphone na to, napakagandang bagay pa rin nun. And then, the headphone jack remains, guys. So, napaka-onti na lang ng cellphone this year for sure na i-retain yung headphone jack na yan. So, i-cherish na natin to. At least with the Realme 5i, meron pa rin siyang gantong feature. So, aside from doon, i-check ko pa kung ano yung gaming performance ng cellphone na to. Gagawa ko ng whole separate video for it.
as well as para dun sa camera ng cellphone na to, gagawan ko ng separate video kung gaano ba kaganda ang camera ng Realme 5i. Pero so far, very impressed with this phone. Hindi ako makapag-antay na matest yung gaming performance at yung camera niya. And hopefully, hindi ako ma-disappoint sa Realme 5i kasi sobrang nabilib ako sa Realme 5 before. Sana ma-live up niya yung expectations ko sa kanya. So, ayun na ngayon yung unboxing ko ng Realme 5i as well as yung first impressions ko sa kanya. Definitely another value for money phone from Realme. So, ayun, kung gusto niyo pang makita yung gaming test and yung camera review ko for this phone, don't forget to subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin of Alvin Tries Tech. See you next time.